ngayon sa shuttle service para interviewin ang cousin ko na nakapasa po sa Civil Engineer Licensure Examination this November 2019. So, according sa PRC.gov.ph, out of 15,075 aspiring na maging licensed civil engineer, isa po yung pinsan ko sa 6,510 na nakapasa. So, ang percentage po niya is 43% passing rate po this November 2019. So, kudos sa mga PLDians. Kaya, sobrang proud po ako sa aking alma mater. For today's video, interviewin ko po ang aking pinsan. Papala guys, wala pa po siya ang boyfriend. So, wanted boyfriend din po siya ngayon. Alam niyo ba guys, kaya wala siyang boyfriend na ngayon. Kasi pinrioritize po muna niya yung studies niya. Para naman, pag dumating po yung araw na to ng buhay niya, maging proud po ang kanyang parents. So, so kasalukuyan niya po ang tinatawanan ko siya. Si Engineer Regina Javier. So, yun siya. So, meron po akong mga ilang katanungan po sa mga na nagsista ko po sa cellphone. So, nasinuhulan ko siya guys dito sa shuttle space. Tapos may konting papis sa inyong nakayanan ng budget ko. Kaya, yan. So, first time ko siya ilibre. Nabilitan lang siya. Kasi gusto ko talaga malaman ba, ano ba yung exam ng civil engineer. So, yan na guys. Mag-start na ako. So, so, yan po. Ang first question ko po ay, ano yung naging preparation mo before the exam? So, hindi ka nagpo-board exam, ha? Baka sobrang pag-isipan mo pa yun. Baka feeling po. Baka mas mahirap to sa actual board. Kasi to may, ano, may physical na ako, may appearance, eh. Nasa may ano, eh, shy type pa naman to. Oo, ano kayo? Ano yung graduation niyo? Nung April pa, tapos November yung exam na kinuha ko. Karoon ako ng routine, mga... Ah, may routine, daily routine ka? Oh, I mean, daily routine na yung share mo naman para makapasag din sila. So, ma-aspiring. Yes, oh, and good luck guys. Kaya-kaya niya. So, ano yung naging routine mo? Ilang oras ka mag-review sa isang araw? Depende din naman kasi sa tao. Pinaka-average ko yung 1 PM to 6, like to 7 PM. Ah, yun yung oras mo yung talaga? Yung average ko na tuloy-tuloy. So, 7 hours, gano'n? 6 hours na pag-review na day. So, yan guys, natandaan niyo, ha? Parang, 6 to 7 hours na review a day. Doon ako pinaka-focus. Ilang araw ba bago dumating yung exam? Di ba, nag-review ka ngayon, ilang days bago mag-exam? Yung sa review center kasi, nag-start siya around June. So, mga 6 months na preparation. Ah, 6 months? Center. So, yung tagal pala, 6 months. Kasi, anong month ka nag-start mag-review? Yung review center, nag-start ako talaga June. Pero yung seryosong review ng sarili ko, bandang August na ako nag-start na. So, tinigay yung... sa August daw siya nag-seryoso sa mag-review niya. Nga pala guys, scholar siya. Anong scholarship nga pala? Scholar pa niya yung Senator B. Hello po, Senator. Thank you po sa pagpapaaral mo sa akin. Yes! Baby, may nasagutan ka. Oo. Kasi tinatry ko naman siya nung before pa even. Like, nung June pa, in July. Kasi, siyempre, mag-pressure ka rin naman. But, mahirap kasi makuha yung masanay yung sarili mong nag-aaral ka everyday. Oo nga, sa bagay. Hindi ka sanay eh. Kasi kaya ka pa sa 5 years na pag-aaral, di ba? Tapos mag-aaral ka ulit niya. Nang wala nang ano, sariling pusa mo dapat kasi yun. Dapat may ano yung naging motivation mo para makapasa ka sa exam? Boyfriend ba? O wala ka. Ano yung naging motivation mo? Parents mo, ano yun? Siyempre naman, sino bang hindi? Tingin ko lahat naman parents talaga yung main motivation nila sa pag-aaral. Siyempre, sino mo ba alaya mo ng ano pag a... So yung parents mo niya yung naging motivation niya. Hindi talaga siya ng boyfriend. Hindi niya binigo yung parents niya.
para makapasa po sa libro. So, saan ka nag-review? Pag-plug ko na po, R.I. Ano? R.I.? Review Innovation. Pa ko nag-review. Ha? Review Innovation Center? Ikaw yung pipili kung saan review center ka? Mas kung na may engineering. So, iniikutan talaga sila ng mga review center. So, usually may mga seminar na before yung actual graduation, maraming review center na pupunta sa school niya para kayo. Magkano ang pagre-review pag magtika ng civil engineering board exam? Magkano ang nagagastos? Dun sa actual na ano nila, 16K. Pero may nagkaroon lang kami ng discount sa na naging 13 ata sa 14. Ba't nagkaroon ng discount? Ano naging 13K? May silang mga package na kapag binayaran mo na agad ng installment. Tapos minsan may kinalaman din na pumunta sila doon sa school mo. Tapos pinagbigay sila ng offer that time. Oo, na ganito siya. Kapag kami ka nag-review, ganon. Minsan may mga... Bakit nga pala yung Review Innovation ang napili mong review center? Dahil ba nandun yung crush mo? Review center before. So parang doon na rin kami naingay na mag... Na doon na kayo? Oo, so lahat na kayo na taga-PLD and doon nag-review sa... Hindi. Meron din humiwalay. Siyempre, wala nung purpose yung pagpupunta ng mga review. Sa bagay kung saka-saka ito. Sino nakapag-influence sa inyo? May marami sa prof namin doon nag-analyze si Sir. Hello sir, siya pa lang 6 months, di ba? 6 months. Kasama na yung refresher. Sir, para pa nang nag-aano na exam. Ano siya yun? Ang ginagawa... Kasama yung 6 months? Parang yung last 2 months refresher. Kasi yung sa first 4 months, parang binabalikan yung concept. Tapos kung paano siya gawin ng pinakamabilis na paraan. Tapos yung sa refresher, sasagot-sagot ulit na, ano siya eh, parang ginagawa namin, bibigyan namin ng test question, sagutan namin siya, tapos allotted time, then ituturo nila yung tamang pansagot, parang gano'n. So, gano'n yung routine namin during the test. Ang ganda kasi yung view, kaya ito. Gano'ng katagal yung board exam? 2 days. So, yan, 2 days. So, ilang oras? 8 to 1, tapos 2 to 6. Yun yung first day namin. At anong scope nung unang araw, 8 to 1? Anong scope nung exam? Nung yung ma-transpo surveying. So, sa pangalawang araw, anong scope? Sa pangalawa, hydrogeo. Hydrogeo sa ka-geotechnical engineering. Oh my God! Yung pangalawang araw, yung structural engineering. Mahirap ba? Sobra. Sobrang hirap. Sobra. Hindi ka naman mag-review na. Saan ka tumagal? Ang part ng isang kanatagalan? Siyempre yung structural. Pinakamahirap sa lahat. Parang lahat. More on, yun na yung actual na talagang engineering na yung pinakamahirap. Yun na yung sa mga, yung lakas ng semento, baka, yung ilang dapat, gano'n baka ganito yung kailangan mo, or gano'n kalakas na dapat na baka yung gagamitin. Yung mga gano'n, yung pictures. Yung talaga, kukumpitin mo kung gano'n kalakas yung isa. Yung pang second day, diba? Tapos, ilang oras yun? Ano naman? 6 hours day. 8 to 1 day. Kukumpitin siya lahat mula matanggap. Even yung hydrogeo, kumpitin niya siya. Si Ate Kim, yun kasi na babae niya. Si Ate Kim. Matanglaw. Then, Sabado at Linggo po yun. Ilang days bago lumabas yung result ng exam? 4 days. Kakalaman ko lang siya kahapon. 4 working days. Ilan na 4 working days? Tapos, paano siya nakasabi ng result? Sige, siya na ang dami na nagsishot, pero ayaw ko pa tingnan yung mga shot kasi baka nag-celebrate ka sila, tapos di ko pa alam kung ako ba kasalim ba doon. Sa mga nakapasal. Dumagat siya ako sa Google. Then, doon ko nakita na nakapasa ka.
magising ko lang, tapos bangag pa. Mausap, yes, si Borg, siya po yung Regina, Magdaraog, Javier, para makasigurado po kayo na legit po yung sinasabi ko, nakapasa siya sa civil engineering board exam. So, engineer Regina Magdaraog. Paano mo sinabi? Di ba ako yung mama mo? Ma, mapasama. Tapos sa saan lugar ka ba nag-exam? Sa iba-iba kasi siya, depende sa alphabetical kasi yung location ng school. So ako napadpad ako sa La Consolacion. Saan lugar nila? Manila. Manila. Yung requirements, hindi kasi actually exam, parang dapat magkaroon ka muna ng notice of admission o yung NOVA. Which is inaasikaso sa PRC lang days before. Ilang months actually kasi may deadline siya na kailangan mo mag-register sa PRC na gusto mo mag-exam this November. So yun ang NOVA. Kuha na yun, then may babayaran ka rin na 900. Allocation lang ng time na kung hanggang kailan ka pwede mag-submit na gusto mo pala mag-exam. Kapag may NOVA ka na, i-announce ng PRC ilang days before nung after the exam. Which sa case namin, halos 2 days before nung exam nila, in-announce yung kung saan sa school kami. Ano yung feeling mo before the exam? Ang muna ma-involve sa mga tao. Kasi parang nape-pressure ka lang lalo na kadang may mag-overdrop sa'yo, nape-pressure ka. Feeling mo another na tao na pwedeng ma-disappoint sa case na alam mo yung pag bumagsa ka. Di ka kasi sure eh. Kahit sabi nga nila yun, you can never be ready. So, makabahan ka talaga before the exam. The more na may marami ka lang na mag-exam ka, the more na mag-expect na papasa ka. So, sobrang dami what-ifs yung makatulog before the exam. Kung nalaman mo na nakapasa ka, nakita mo na yung pangalan mo dun sa PRC. Sabi mo, girl, yan, sikat ka na. Sumikat ka sa buka dahil nakapasa ka sa Siyempre, hulaan mo pa. Yung saan mo nalang. Hindi ko in-expect na ganito yung lalabas na tanong. Sobrang daming na-shock sa amin actually na but may ganung tanong parang never ko na-encounter yung ganitong tanong. Pero kaya talaga sobrang unexpected yung nangyari talaga. Talagang miles to. So, parang nung prep, most important thing talaga guys, mag-pray. Lagi ka talagang mag-pray before the exam. Kami, even after the exam, biglang may nag-post sa wall ka na natulog ka pa, engineer ka na. Yung ganyan. So, sobrang nakakatawa yung mga ganong. Actually, sobrang proud ko rin kasi sa mga bachelor ko sa first time sa PLD na may nakasama sa top natcher in the civic engineering, which is classmate ko pa talaga siya. Top 10 siya? Top 10 siya ngayong November, si Sir. Top 10 talaga, Sen? As in top 10 siya. Napaka-ano nung tanong mo. Si Bon Anibal. Bon Anibal. Engineer. Sobrang proud yung buong batch namin sa kanya. Sobrang tinayuhin yung pag-alala ng pinag-alala. Bago po kami natapos sa aming vlog, gusto kong mag-shoutout ng pinsan ko sa lahat ko ng mga naging instrumento para makapasa po sila sa civil engineering boarding. So, siyempre po, sobrang thank you po over Sky Lord na pinayagan niyo po makapasa ngayong board exam. And siyempre po sa mga professors ko po dyan sa PLD, which is sila po talaga yung naging daan kung paano. Well, kung wala po sila, wala po ako ngayon dito. And lalong-lalong na po sa head po ng engineering department, engineer on the sobrang thank you po. And sabihin po namin si Sir Jordan, Engineer Jordan Velasco, and sa mga professors pa po namin like Engineer Tirao, Engineer Calatin. Sobrang thank you po sa inyo lahat. Alam ko po kung gaano kayo ka-supportive sa amin. The whole process po ng mula pag-aaral namin, even after nung graduation po namin. Sa lahat po naging
po sa PA. Sobrang thank you po sa inyo. Kung wala po kayo, hindi niyo pa ako pinasa. Salamat po na pinasa niyo po ako. Graduate po sa PLB. And now, I'm a licensed engineer. Thank you! Yes. So, thank you for watching, guys. Bye.